Hello, good day everyone. Um, Today I'm going to share it to you the integrations of Zoom webinar to your calendar. So mas professional ang dating pagka yung dinadala natin yung ating mga audience sa ating event through our calendar. So mas maganda yung naka-scheduling siya. So now I am going to share it to you the presentations and video on how are we going to do it. So let's go. Hello, I am back. Mike Murillo po from financiallypreimg.com. I made this video presentation and tutorials especially to all the IMG members. So tonight I am going to share the calendar integrations with Zoom. So napakaganda po na mas may dadala natin yung ating mga audience or ating mga ini-invite for webinars and trainings na magawa natin sila ng yung appointment or calendar. So at least mas professional yung dating ng ating gagawing event or invitation sa kanila. Okay, so I am going to share the screen now. I hope na mag-enjoy kayo at marami kayong matutunan sa gagawin kong tutorials. Okay. So una is pupunta tayo doon sa ating so lahat po pala ng ating members kailangan mas nire-recommend na magkaroon tayo ng Zoom account. Kasi if in case na meron tayong mga i-personal na i-attend or i-train or i-coaching in regards to their financial, so mas maganda ho yung ating Zoom account is meron mismo tayo Una, mag-create tayo ng Zoom account. Free naman siya. So, but the thing is, may limitation siya ng every 40 minutes. So, mas maganda yung meron tayong may magamit. At least, para sa ating coaching. Una, magkaroon kayo ng account sa Zoom. And then, pangalawa is, i-integrate natin yung Zoom sa iyong calendar. So, pag nakapag-create na kayo ng Zoom account, okay, ako po meron akong Zoom account, so ipapakita ko lang sa inyo yung aking Zoom account. Maglalagin tayo sa ating Zoom account. Okay. Ayan, so ito yung aking Zoom account, Financially Free IMG. So dito po makikita nyo yung iyong, dito sa left side nyo, yung settings, and then advanced, i-click nyo lang po yung advanced, So pag na-click nyo yung advanced, so dadalahin tayo dun sa ating next na page. Ayan. So dito sa ating next na page, hahanapin po natin yung ating marketplace. Okay, saan nga ba yung marketplace? Settings. So hanapin natin yung marketplace. Ito. Sa advanced, i-click nyo yung app marketplace. So i-click nyo to. So pag na-click nyo yung marketplace, dadalahin niya kayo dito sa mga plugins na to. Ito yung mga pwede nating i-integrate sa ating Zoom. So marami yan. So i-navigate nyo lang yan. So hanapin natin yung ating scheduling. Ayan po. So yung scheduling. Ayan. So ako po ang ginagamit ko is yung aking calendar. Pwede nyo gamitin yung Google Calendar. At nandito rin po siya. Ako ang aking ipipresent ngayon is yung aking Calendly na ginagamit. So ito po is free. Free lang yung ginagamit ko dun sa aking calendar, sa aking mga event na ginagawa, yung invitations sa webinar. Libre lang din po ito pero may limitations lang. Pero pagka yung kailangan nyo na yung i-upgrade, meron lang po siyang $8 something in a month. So but yung yung free naman po is dahil pwede naman siya na doon sa ating functionality.
Hanggang doon lang muna yung ginagamit ko at mapapakinabangan naman natin siya. Ano po. Then pagka yung medyo nagkakaroon na tayo ng maraming po pwedeng i-invite or something na nandun sa ating limitations, pwede na po tayong mag-upgrade. Okay, so for now, gamitin nyo yung iyong Calendly for Zoom. Okay, click nyo lang yan. So napapansin nyo po dito is approve siya, pre-approve, nakatick na yan kasi po in-install ko na siya. No? Dito nakikita nyo yung naka-gray na siya na installed. Ibig sabihin pagka hindi pa siya install, i-click nyo lang to, installed. Ano po, then magiging ganyan na siya. Ibig sabihin naka-integrate na siya doon sa iyong Zoom account. Okay, so ganyan po yung hitsura niya. Ayan, nandiyan na yung aking name. Okay, app info and then who can install. So ito yun, ganun lang po siya, i-install nyo siya para ma-activate dun sa inyong Zoom account. And then isa rin pong way is mag-open kayo ng calendly.com and then mag-sign up kayo dito, i-create nyo yung email nyo, then sign up and then gawa kayo ng username and password para sa inyong Calendly. Okay, so once na nakapag-sign up kayo dito sa Calendly, pupuntahan natin yung aking account. Okay. So, ganito yung magiging hitsura niya. Ayan. So, ganito ang magiging hitsura niya pag nag-login na kayo doon sa iyong Calendly account. Ano po? So, una is blanco lang to. Ako nakapag-create na ako ng ganito kong appointment doon sa aking mga ini-invite at sa aking mga audience na isinesend na calendar. So dito, makikita nyo blanco lang dyan or pwede kayong mag-create ng new event type. Ano po? So ngayon, ipapakita ko muna yung aking na-create. Ganito yung hitsura niya para ma-visualize ninyo. Ano po? So pag click nyo to, ayan. Ganito yung hitsura niya. And then, ito yung mga i-click natin dito sa ibaba rito. Again, pagka yung pong pre yung gamit natin, doon lang tayo sa may mga limitation lang. Ano po? So dito is yung webinar name, mag-create kayo. And then yung location and Zoom. Opo. Then mag-create kayo ng content nyo dito kung ito po yung isi-send nung Zoom or nung calendar doon sa iyong audience na magsisend sa email niya. Ayan. So gawa kayo ng content dyan. And then pag isinend ito nung calendar sa email nung iyong guest, magkakaroon dun siya sa ibaba ng Zoom link which is yung iyong Zoom ID. So again, i-click na lang po niya yon para i-direct na sila dun sa iyong Zoom, dun sa kanilang piniling araw at oras. Okay? So ayan, nag-create ako ng ganitong 60 minutes. So yan ang configuration kong ginawa. Okay. And then, dun sa pagdagdag ng aking time and then day, ganito yung hitsura niya. Ito, i-click nyo lang po ito, Ayan. So, yung duration, pili kayo kung ilang minuto yung iyong magiging event. Ako po ay naka-maximize ng 60 minutes, which is 1 hour. And then, yung time zone ko is Dubai time. So, dito, magiging yung oras na pipiliin nila is base doon sa local na kung sino yung nag-invite. Okay. So, dito, mapapansin nyo, nag-create ako ng time. Ano po? So, dito, naglagay ako ng time ng availability. Ang ginawa ko po 10 to 11, ayan, hanggang 10 din ng gabi. So pag naka-create kayo dyan, pwede kayo mag-add ng new interval, ganito, and then maglalagay kayo ng time ulit. Okay, so pwede nyo yung i-apply sa lahat ng from Sunday to Saturday, and then apply all, and then magiging ganito na yung hitsura niya. Ano po? Ganito na yung itsura niya. Ito, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Yung time, naka-fill up na doon lahat. Ano po? Ayan. Then, isave nyo lang yan.
Okay. Kapag nakasave na siya, ganito yung magiging hitsura niya, yung aking pinakita sa inyo kanina na naka-front. Ano po? Eto. Ganito yung magiging hitsura na niya doon sa iyong page ng calendar. So ito yung link na ikakopy natin. Okay, na po pwede nating i-paste doon sa ating dominate tools. Pwede nating ilagay doon sa kung ano yung ating panel na i-direct natin yung ating audience. Ano po? So pag nakopy nyo itong link na to, ilagay nyo lang siya doon sa iyong dominate tools panel na sa sign up. Pwede nyo gawin ganun. Ipakita ko siya, ikinopi ko. And then yung link. Ipipaste ko lang muna siya dito sa aking browser para at least makita nyo yung itsura. Ano po? So, ganito siya. So, pag na-click yung link na yon ng audience natin, ito yung lalabas. So, webinar, yung title appointment, webinar appointment. Ito yung aking greetings. Okay. So, dito sa right side niya, pipili siya ng day and time. Kung anong araw, ano po. So, let's say yung 26. Merong oras dito sa right side niya. Ayan. So, pag pinili niya yung kung anong oras yung available siya dyan, magno-notify na rin yan sa kanyang email. Ano po? I-confirm niya yan. Ilalagay niya, of course, yung kanyang email at information dito. Yung email and then yung kanyang mobile number. So, pagka na-schedule niya yan ng event, automatic po na mag-notify sa email mo at sa email niya na nag-book siya ng appointment sa ganong araw at oras. So, mamomonitor mo yon automatic dun sa iyong calendar, even sa iyong mobile. Pag clinic mo yung iyong mobile apps na calendar, so automatic na po yun doon na nakalink. Okay? So, ganito yung magiging hitsura niya once na i-click yung link na yon. Ano po? Itong link na to. So, again, yung link na yan, pwede nyong i-paste at ilagay doon sa inyong panel kung saan is magkakaroon ng ano po, yung let's say sign in, pwede nyong i-divert doon sa inyong dominate tools or doon sa inyong welcome message or kung sa iyong default response or sa kung saan mang auto response na gusto nyo siyang i-paste. Ano po? Pwede yon. Ayan. So, I hope na meron kayong natutunan. Ano po? So, ganoon lang po yung kasimple pag nag-create tayo ng event. Ganito lang. I-click nyo lang yung plus sign na yan dyan. Okay. Ayan. Then, ito yung i-click nyo one-on-one. Kasi dito sa group, pwede po natin itong gawin again but it is a limitation ano po na kailangan nating i-upgrade yung ating license dito. So, for now, dahil free, gamitin natin yung one-on-one. Ito, mag-create ka rito. Create nyo lang yung event na yun at yan, dadalahin ka na rito, i-input mo yung event name mo. Let's say yung event name mo is webinar. Okay, webinar orientation. And then locations mo is Zoom. Okay, piliin nyo lang yung Zoom. Kasi naka-integrate na po doon sa iyong Zoom, yung iyong Calendly. Automatic lalabas yun doon. So again, yung iyong greetings dito, type nyo lang kung ano yung iyong welcome message. Ano po? Ayan. Ilagay nyo yung content nyo dyan. Then, okay. So I think this is only for testing. And then next. Yan, gagawa ka ng time. Durations, let's say 15 minutes, 1 hour, 45. And then, dadalhin ka niya dito. And then, i-fill up nyo na po ito, So, 9 to 17, add ka ng time mo dito. Ilagay mo is 21 to, anong oras to? 22. Ito is military time. And then, apply to all. From Sunday, Monday, Wednesday, i-click nyo lang po yan. Then, apply to all. So, ayan, napansin nyo lahat na fill up niya. Ayan. And then, next nyo lang po yan. And save. Okay?
So ayun, so pagka pinuntahan nyo yung iyong main panel dito, yung dashboard mo, so lalabas na yung ginawa nyong event, yung schedule or yung appointment. Okay? Eto. Then i-click nyo lang po to para i-activate. So ayan, so ganito yung magiging hitsura niya, ano po? So ganito yung mangyayari, ano? So lalabas siya dito na ginawa nyong event. So again, dahil nga free lang yung ating ginawang applications na to, which is may limitation, so we are only having one event i-create. Ano po? So kung po tayo medyo may budget na, pwede tayong mag-upgrade at kumuha ng Pro para makapag-create at magamit natin yung buong functionality nitong ating calendar. Okay po. So thank you very much and have a good day. Thank you.